Wala guys, paano ba malaman natin kung leak ang intake manifold gasket guys? At tingnan, pakinggan yung under ng makina. Then misfiring. So ayun, what ang gawin natin guys, lagyan natin ng sprayhan natin ng carb cleaner sa gasket, sa manifold, sa intake guys. Tignan mo, nag-react ang makina. Leaking. Manifold gasket.